Kanyang katawan, tapon ulo. Maganda siya pag nakatalikod, pag umarap mukhang impacto. Yeah, Mike, isa sa ilang babae nakita ko sa FB. Puro katawan lang ang picture. Sabi ko, eyeball kami. Hindi ko siya pinipilit. Pero pumayag naman. Nakita ko siya sa nakatatalikod lang siya. Suot niya ay white. Ako'y na-excite. Sabi ko sa mic, ang swerte mo ba'y aking tinawag? At dahan-dahan siyang umarap. Siya'y isang hipon, maganda lang kanyang katawan, tapon ulo. Maganda siya pag nakatalikod, pag umarap mukhang impacto. Yeah! Sana di na lang siya nag-exist. Ang hininga niya amoy panis. Ang kanyang uso ay tagilid. Ang mukha parang na-flying kick. Like this, oh. Sinisikmura na nga ako. Tinry ko na magtiis. Pag siya'y nakatalikod, para bang Miss Universe. Pero pag siya'y umarap at hindi na Miss Universe, mukha Universal Soldier. Suot niya ay white, parang pang Fright Night. Sabi ko sa mic, ang malas ko ba'y ang kanyang muka? Gusto kong takpan ng sako ng rice. Siya isang hipon, maganda lang kanyang katawan, tapon ulo. Maganda siya pag nakatalikod, pag umarap mukhang impacto. Sana di na lang siya nag-exist. Ang hininga niya amoy panis. Ang kanyang uso ay tagilid. Ang mukha parang na-flying kid. Isang hipon. Yo! Isip mo, huwag kang humarap, wala kang karapatan. Maganda ka naman, pero let me finish. Maganda sa paningin ng tao ay food fetish. Alam mo na. Wow, mali. Tempura yata pinaglihip, paborito ng mayaman, ayos lang maging mayabang. Sa akin naman manunuwag ko ng galingan. Hirap sa flip-top, ako ay mabait. Mamaya tayo Salamat magaganda. talaga. Pasalamat ka rin at sa radyo ba? Isang hipon, maganda lang kanyang katawan, tapon ulo. Maganda siya pag nakatalikod, pag humarap mukhang impacto. Sana di na lang siya nag-exist. Ang hininga niya amoy panis. Ang mukha ay tagilid. Ang kanyang mukha na flying kick. Siya isang hipon.